Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talk It's Vlog, your underrated vlogger. Oh, eto na naman po tayo, mga kababayan, it's September 24 no? Ngayon po eh, siguro eh, umaga na sa ating bansa, September 25 Pero may malaki pong kaganapan na naman na nangyari sa ating bansa, particularly dyan sa West Philippine Sea. So, talagang hot topic po ito. At ako din po ay nagsabi dati sa mga previous vlog natin na atin pong itong i-cover kung meron pong mga latest updates. At hopefully, so isa tayo sa makakapaga paramdam sa international community. Matulungan na din natin yung iba nating mga kapwa vlogger influencer at yung ating pamalaan na Uh, ipakilala, iparating sa international community kung paano po tayo binubuli, winawalang hiya ng mga Chino. No, jump po sa ating West Philippine Sea, particularly sa ating exclusive economic zone. No, pero bago po 'yan, uh, let me do the flexing flexing, no? Tulad po ng dati ito, pinlex ko po ito sa mga nakaraang kong video. Ito po yung Haya Nature Resort. Sa Botolan bales kung gusto nyo pong yung makapag-relax-relax, -relax, unwind kayo ng family nyo, o di kayo, kayong mag-asawa, mag-jowa, gusto nyo lang ng relaxing time, no, eh, subukan nyo po, no, tawagan nyo sila, nandyan ng information, may phone number, merong email address, at meron din po silang website. So, eh, try nyo po, no, hopefully, matulungan din po natin, itong Haya Nature Resort. No, for more details, kayo na po ang tumingin diyan nasa FB page. At the same time, ipiplex ko na rin po itong aking brother from another mother who is also one of our consultants. <laughs> Kasama po natin siya sa grupo namin na The Nomads, no. Yang grupo namin na po 'yan. Uh, mostly may mga political ano abuse no kami kami minsan nag-uusap about what's going on in our country sa mga issues and yun nga po sa pagbibigay ng mga opinion eh natutulungan nila ako kung ano yung pwede kong sabihin o i-content no at isa nga ito si Levi and the Triplets and also si Bonds Harley eto po yung channel ni Libay and the Triplets. Kung mamarapatin nyo, bisitahin nyo po yung kanyang channel. At uh, napakaganda po ng mga content niya. At the same time, ito na rin pong si Bones Harley. Ah, yan po. Marami pong nakakakilala dyan kay Bones Harley. Kasi meron siyang Harley Davidson. o, <laughs> oh, Walang walang professional piha kayo diyan ha. Huwag niyo akong singilin. Ayan, pin pinromote ko na. Wala nga tayong Saudi. <laughs> yan po ang aking mga consultants, taga-bigay po ng idea, no? Mga researchers din po 'yan, no? So with their help, no? Matagal na po kaming magkakasama niyan. We trust each other, we love each other, no? Okay. So 'yan po, no? Huwag na kayong magtatampo ha. Walang bayad, walang financial ito. <laughs> <laughs> Libre po. At the same time, i-flex ko na rin. Pasensya na kayo. I-promote ko rin po yung channel ni Tatay Jack Birds, no? Sa paggabi dito, diyan po ako tumatambay, naka-background lang ako. Nakikinig po ako sa mga sinasabi niya, no? No. And also, si Miss Carclea, C A R C L E A, no, yung kanyang co-host, meron din pong Uh, YouTube channel. If you don't mind, you have time, uh, watch their videos. hindi uh, pa kayo nakasubscribe, subscribe. So, ang topic po natin, mga kababayan, ito nga po, nabanggit ko kanina. Isa na namang kaganapan dyan sa West Philippine Sea, lalong-lalo na po sa Baho de Masunlok, no? also known as Scarborough Show. Ang laki po na naman ito. Issue na naman ito. No? So, may papanood po ako sa inyong video this is just a 2 minute video mga kababayan na kung saan talagang inaassert no nagiging aggressive po itong bansang China no sa pagki-claim nila na kanila ang buong South China Sea. Oh, eto po, this is almost three minutes pagpasensyahan niyo na po no. Sabay-sabay nating panoorin, hindi ko na po ipapakita ang pagmumukha ko diyan. Okay? okay.

能不管了，能。 Barco ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang PRP datu Pangkaw malapit dito sa Baho de Masinloc o Scarborough Shoal so tatlo hanggang apat na araw mananatili itong, uh, itong barko ng BIFAR dito para nga maghatid ng tulong sa mga mayang isdang Pilipino na nandito may kita ba natin na maraming may, mayang isda yung uh, lumapit sa barko ng uh, BIFAR ilan nga sa tulong na ibinibigay ay uh, libreng diesel at binibigyan na rin sila ng grocery items So, nakita nyo, mga kababayan, ano? Naglagay sila ng buwi. E ba, paano makakapangisda yung ating mga kababayan diyan? 'Di ba? Pangbabalahura, pangbababoy. 'Di ba? Ito pa po, isama na natin, dagdagan na natin yung balita po ng sa PTV, no? This is just a 5 minutes video. Pagpasensya na kung, kung hahaba, no? Ito po yung ulat ng PTV, no? istasyon po ng ating gobyerno yan. So, hindi po tayo ma-CPR. Maraming salamat po sa pahamalaang Marcos Duterte sa pag-aalaw na paggamit ng inyong mga video. O yan po, panorin natin. Muli na naman nagkagirian ang China Coast Guard at ang Bargo ng Pilipinas na nagsagawa ng resupply mission para sa mga maging isda sa Scarborough Shoal. Bukod dyan, naglagay pa ng harang ang mga Chino sa lugar. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus. Mula patungo ng Baho de Masinloc o Scarborough Shoal, ang multi-mission offshore vessel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na BRP Dato Bangkaw. Ito ay para sa isa sa gawang pagbibigay ng tulong ng pamahalaan sa mga mangis daroon. 120 nautical miles ang layo ng Baho de Masinloc mula sa mainland Luzon. Pasok sa 200 nautical miles ng ating exclusive economic zone. Nitong Martes, a 19 ng Setyembre, umalis ang barko sa kayang mga crew ng BFAR at PCG kasama ang ilang kawani ng media. Labing walong oras ang magiging biyahe natin patungong Iskar Shoal. Alas dos ng hapon ng umalis itong sinasakyan nating barko ng BFAR ang BRP Datu Bangkaw mula sa Port Kapinpin sa Pataan. Pasado alas sa ng umaga ng Merkules, medyo malapit na ang BRP Datu Bangkaw sa destinasyon. Dito na rin namataan ang isang barko ng China Coast Guard na may bow number 3105 at tila nakaabang. 17 nautical miles pa ang layo natin mula sa Scarborough Shoal pero dito pa lang makikita na natin ang presensya ng China Coast Guard. Sinunda ng nasabing barko ng CCG ang PRP Datu Bangkaw hanggang sa nagbato na ito ng radio challenge na sinagot naman ng BIFAR. Please inform your corpus and following plan. Over. This Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, MMOV 3004. You do not interfere with our activities here inside the Philippine waters. You are inside the exclusive economic zone of the Republic of the Philippines. Please review your chart and please stay clear of our road over. patuloy na sinundan ng CCG vessel ang barko ng Bifar hanggang sa may sumunod na isa pang barko. Mayroon ding tatlo pang CCG vessel ang nasa bisinidad. Isang beses nag-dangerous maneuver ang barko ng China sa harap ng BRP Datu Bangkaw. Kasabay naman sa paglalayag ang Cessna Caravan Plane ng Bifar na nag-maritime patrol at may pagkakataon pang lumipad sa ibabaw ng barko ng China. Habang mas papalapit may mga lumalabas na ring fishing boat ng mga Pinoy at isa sa mga ito ay dinaanan at tila hinarangan pa ang CCG vessel. Nakarating ang BRP Dato Bangkaw pasado alas 8 ng umaga at nag-angkla malapit sa Baho de Masinlok. Dali-daling naglapitan ng maraming bangka ng mga mangis ng Pinoy. Dito ay binigyan sila ng bifar ng libreng diesel at grocery items. Tatlo hanggang apat na araw, mananatili itong, uh, itong barko ng Bifar dito para nga maghatid ng tulong sa mga maingis ng Pilipino na nandito. May kita ba natin na maraming maingis ba yung uh, lumapit sa barko ng uh, Bifar? Ipinagpasalamat ito ng mga maingis da. Lalo't malaking bagay ito para makapanatili pa sila ng mas matagal at makahuli ng karagdagang isda. Malaking Uh, tulong po sa amin na nabawasan po yung starting namin ganun kasi nagbibigay sa po ng diesel nagpapasalamat din po kami sa kanila lahat tuwang po kami nakasunod na po kami sa inyo sir nakabuntot na po kami papunta rito kasi alam nyo may no? tulong uh, apo po sir eh may alam namin na may tulong na parating sa amin kaya sumunod na rin po kami sa kabila ng pagkakadoon ng mga barko ng China naging matagumpay ang resupply mission ayon sa PCG Katunayan lang ito na hindi tuluyang nawalan ng kontrol ang Pilipinas sa Scarborough Shoal at na natili ang suporta ng gobyerno sa mga mangisda. We were successful in um breaking the so-called uh, territorial limit of um the uh, Chinese Coast Guard this allowing uh, government vessels from entering um Bajo de Masinloc. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel anchored with a distance of only 300 meters away from uh, baho Bajo de Masinloc. So, in short, we are, um, we are that close. No? Makikita naman ang paglalagay ng China Coast Guard ng floating barrier sa entrada ng Scarborough Shoal. Tinatayang nasa 300 metro ang haba nito. Bagay na kinukondena ng PCG at BIFAR dahil napipigilan nito ang mga maingisda sa pagpasok sa loob ng bahura. Ang paghabol ng CCG sa ating mga mayingis ng Pilipino sa loob ng Scarborough Shoal. Ang natuklasan sa ilalim ng floating barrier na inilagay ng China. At iba pang hamong kinarap ng ating mga mayingisda. Abangan sa ikalawang bahagi ng aking report ngayong lunes sa Ulat Bayan. Patrick De Jesus para sa Bayan. So yan po no, mga kababayan, nakakawalang hiya talaga. Kawawa po yung mga kababayan nating mangingisda. They are very aggressive. Siguro ito yung kasagutan nila. No? Kasagutan nila tungkol doon sa matinding stance o paninindigan ni DND Secretary Gibo Chudoro. Kasi sinasabi ng spokesperson nila si Mao Ning ng China na wag daw nating ipolitical drama ang pagkakasira ng yung rip sa Rosul at Escoda Shoal. Tapos sinasabi na tayo daw pa. Tayo pang mga Pilipino ang sumisira sa kalisa, kalikasan sa pamamagitan ng pagtatalaga ng bulok-bulok kinakalawang na BRP Sierra Madre. Di ba? Sila ang victim. Tayo pa ang agresor? O ngayon, ito ang sagot nila. No? Napakawalang hiya. Ano? Ito ang sabi dito sa balita nang CNN. Dagdagan lang natin yun yun just to recap. No? Pasensya na kayo mga kababayan. Talagang walang hiya itong mga checkwa na ito. Eh. mapi mo talaga. Eh. Ano ba ang PI sa ano? salitang checkwa? No? Nakakaasar. Nakakagalit ito. Talagang gusto nilang i-assert na sa amin ito. Malalaman nyo mamaya ano ang dahilan ng course guard bakit sinasabi nila tinataboy nila tayo diyan? Ano? Sinasabi nila na kanila nga itong South China Sea. Malalaman nyo. Matagal ko na tong sinasabi sa inyo, no? Kung talagang tinatapos nyo yung video natin about this. Ito po sa CNN, sabi dito, China installs floating barrier in Scarborough Shoal, sabi ng PCG, yung Philippine Coast Guard, ha? Gaano kahaba yan? 300 meter long. Oh. Mahaba po din yan Nakikita nyo yung larawan Tingnan nyo yung larawan Di po ba? 300 meter Inikutan nila Ang mga gunggong talagang putya Talagang gustong Hay! Ewan ko lang mga kababayan No? Personnel of the PCG and the BFAR, yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources on board BRP Datu Bankaw, discovered the floating barrier during a maritime patrol last September 22. Oh, nd Unong Friday lang pala ito. The PCG said during the routine patrol, the beeper observed more than 50 Philippine fishing boats at the vicinity of Scarborough Shoal or Bajo de Masinloc. The beeper provided them with grocery items. Talamat naman. No? <coughs> Siguro nakita nyo yung video. And fuel subsidy to sustain their operations. However, ha? Huh? Chinese Coast Guard 3105 Vessel initiated 15 radio challenges to drive away the BFR vessel and fishing boats. The CCG crew alleged that the presence of the BFR vessels and Filipino fishermen violated international law and the domestic laws of the People's Republic of China. Ayun po ang sabi ng PCG. Anong international law ang binayulate ng BIPAR at fishermen's natin. E tayo nga'y ay may pinangahawakang international arbitral ruling, di ba, ng UNCLOS? Tapos sila may international law. What is that international law? Paki-research nga. Domestic law. Domestic law nyo yan. Ang usapan dito, international waters. Nasaan ng international law na pinangangalandakan nyo kayong mga PI kayong Chekwa? Nakakagalit eh. O ito pa sabi ng PCG. The Philippine Coast Guard and BIPAR resources, oh, BIPAR, is strongly condemn the Chinese Coast Guard installation of floating barrier in the south portion of Baho de Masinloc. In a press briefing for the West Philippine Sea, J. Tariela stressed that the floating barrier is a navigation hazard. Eh, ganyan po talaga yung mga yan. No? Ang tendency, if you're going to insist on to the shoal, maaring kainin ng propeller yung mga net na nasa ilalim niyan. Siyempre, masisira yung propeller mo. E eh, nakita nyo, di ba? May chain pa dun sa ilalim ng ano, yung talagang pinang-angkla nila. Chain yun eh. E eh, pag pumulupit yun sa ano mo, sa angkla mo yung propeller, edi eh, di sira, eh, di ang mahal-mahal niyan. -mahal Kita nyo yon O eto po, mga kababayan ha. Eto pa. Eto pa. Yung ulat po dito sa PILSTAR Global. Oh. PCG, China's Floating Barrier Bars Filipino Fishers from Baho de Masinloc. O, oh. ah, ito na lang po ang babasahin natin dito. Citing the accounts from the Filipino Fishers, Tariela said that the CCG, yung Chinese Coast Guard, typically deploys floating barriers whenever they observe a significant presence of Filipino fishermen in the area. E 50 nga eh, yung nandun eh, di ba? 50 fishing men. Kung ilan man yung ating mga barko, yung mga, alam niyo yung barko ng mga mangingisda, di ba? Yung motorboat. O, oh, kontra sa Coast Guard na bakal-bakal, eh yung motorboat natin, mga kahoy-kahoy. Tingnan mo naman yan. Tapos gusto mo maging friends kami sa inyo? and you cannot even share the resources of the sea? Ano bang nanakawin ng mga fishermen dyan? na Pilipino. Hanap buhay nila, mangingis dalang. Eh, but you, can, you cannot even uh, uh, accord that. No? I-accord nyo yan. Eh, mangingisda dalang naman yan eh. Hindi naman nila nanakawin kung ano yung gusto nyong kunin dyan na whatever na trillion na gas, natural resources. Is that pagkain? Why not, why not join them? Share it. Anak ng siopaw naman. Napakaganid nyo naman talaga. Oh, anong sabi dyan ni ano ni Tariela? Not a drama yung including yung sa pagkakasira ng ng rip doon sa dalawang islands natin na Rusul and Escoda. Ha? Hindi daw po yung drama na tulad ng inaano ng ano ng nitong si Mao Ning, spokesperson ng Ministry ng China. Nakakahiya naman kayo. Ito sabi niya ni Tariela, the destruction of corals goes far beyond drama. It is a violent act and a serious crime against humanity. Tama. No? Ano, ako dito kay Tariela, matapang ito eh. Ito ang matapang, no? Handa ito. Ang mamatay ng dahil sa iyo. hindi tulad nung isa mamaya. <laughs> ito po sa inquirer.net. Si Senate President Subiri to Philippine Coast Guard dismantle China's floating barrier in Philippines Baho de Masinloc. Ayan, nag-uutos po si Senate President. Senate President Juan Miguel Subiri has requested the Philippine Coast Guard to immediately cut and remove the floating barrier installed by the Chinese Coast Guard in Baho de Masinloc, purportedly preventing Filipino fishing boats from entering and conducting fishing activities within the area. O, ayan po. Nag-uutos po sila. Ito ang sabi ni Subiri, quote, First of all, they have no right to put any structures within our exclusive economic zone. And secondly, these structures pose a danger to passing fishing boats that can be entangled on the lines and cause consider considerable damage to the propellers and engines of our piso pokes. Correct. Diba? Therefore, I would like to request our Philippine Coast Guard to immediately cut and remove all these illegal structures located in our West Philippine Sea, not just to assert our sovereign rights. Nako. Ano mong sasabihin kay Robin yan? <laughs> Di ba? Yung kanyang sinulat doon sa kanyang FB page. You cannot even depend your sovereign rights and sovereignty. Ano mong sasabihin kay Robin yan? Masusupla ka kay number one Senator Lomin Padilla. No? To the area but to protect our fishermen from any possible accidents that may arise from this illegal structure. Naalala nyo, nung isang araw, sinasabi ng mga checkwa na tinulungan daw nila no recently yung mga 20 daw yata yon na mga fisherman natin 20 o dalawa tatlo whatever number it is pinagmamalaki na nila na sila daw ang tumulong nagbigay ng aid doon sa mga fisherman eh sinarhan nyo nga eh <laughs> puta puta ni paano naging tulong yun sinarhan nyo paano nakapangisda di ba <laughs> di ba oh kakaya naman kayo oh eto pa Subiri so said the Senate stands by PCG, commending the agency for its untiring and unwavering commitment to watch and protect the areas within the country's exclusive economic zone and Bajo de Masinloc is well within our 12 nautical mile territory. Tingnan nyo, 12 nautical mile. Ang sabi ni DND Chief Teodoro, we have EEC for 200 nautical mile. Di ba? Tapos nandun sila nasa 12 nautical mile. Pukin. Ah, mapapamura ka talaga mga kababayan eh. Mapapamura ka. The question dito is ito. Bakit si Subiri ang nagsasabi dito na tanggalin ninyo, putulin ninyo? No? Bakit kaya walang statement ang Pangulong Bongbong Marcos? Yun lang po ang tanong ko ha. Yun lang po yung tanong ko. Huwag nyo pong mamasamain. No? Bakit kaya hindi nagbibigay ng statement ang Pangulo dyan? Oh, probably, ayaw niyang mag-create lalo ng tension because he's the president. So that's why the third, no, the third person no, na highest doon sa structure ng hierarchy ng ating ano, commanders, no, you say commanders, is si Subiri. Pangatlo po siya di eh. Diba? Presidente, VP, Senate President, and Speaker of the House. Siguro, talagang kailangan ng suporta, no? Kailangan po ng PCG. Ang suporta, whether in the presence of yung mga tao, in the presence of yung monetary, palakasin, bigyan ng gamit, or words of encouragement. Kasi nawala po yan nung binalahura sila ni Mr. Lomin Padilla, your number one senator. So sa akin pong opinion, instead of the president saying something, no, baka malo pang mag-trigger na ayaw na ayaw baka sasabi naman ni Lomen eh act of war 'yan. <laughs> 'Di ba sinabihan niya nga na napakagaling na statesman ng pangulo. Oh, 'di ba? Ang maganda, Senator Sibiri, ikaw ang manguna sa Coast Guard. Sumama ka sa kanila, direct them stand in there and said, Karet! Sa harap-harapan ng Coast Guard, Karet! Ng China. Bibili ba ko sa'yo, Subiri? Bibili ba ko sa'yo? No? Baka maging hero ka pa, kung sakali man. No? Sin Sinabi mo yan. Right now, samahan ka ni Tariela at ni Admiral. No? Kung sino man po yung Admiral ng Coast Guard o si Vice Admiral. Punta kayo doon kayo. Ma matatapang. No? Kung ako, sasama na rin ako dyan. Eh. Kung nandyan ako. Eh. Oo! Oh, samahan ko yan. sa Tagasambalis ako ba? Eh. Diba? Sabi nga nung isa kong kababayan sa Facebook, nabasa ko na nadidismaya na siya sa Pangulo Marcos. Dahil daw, time ni Pangulong Duterte, maganda daw ang relasyon natin. Maganda nga ang relasyon, pero anong ginawa naman sa mga isla natin? Di po ba malaya daw nakakapangisda yung mga kababayan naming taga-Sambales diyan sa Baha di Masinloco whatever nung panahon ni Pangulong Duterte. Pero anong ginawa naman nung kinaibigan niyang mga Chekwa? O pero ngayon daw limited na kasi may ganyan na. Huwag mo sisihin. We are just asserting our sovereign rights and sovereignty. Pero ayaw na ayaw marinig yan ni Lomin Padilla. Ang Pangulong ito, kung sinasabi man ni, ni Lomin Padilla na magaling na statement, that's what he's doing right now. Now, para dito sa mga ating Coast Guard, sa kay Subiri, kay Risa Hontiveros, no? Ang maganda, kayo na po ang manguna instead kay Lomin, no? Kasi si Lomin pumunta diyan pero nung malakas pa sila sa China, nung kakampi pa nila ang China. O ngayon. Sige. Kayong mga senador diyan, si Bato, si Villanueva, yung nagsisigaw doon sa Gilas Gang, Nung kinalaban ng Gilas ang China, natalo ang China, meron pa nga damit, di ba? West Philippine Sea. O sige, kayo lahat na nandoon, yung nagpa-picture. Sumama kayo ngayon sa Coast Guard at paputol nyo yung floating barrier na yan. Sige nga. Di ba? Para ipakita sa aming mga kababayan ninyo, lalo na nandyan sa Pilipinas, that you are standing in front of them, not behind them. Kasi po, sa di ba yung behind, sa likod lang sila. O, kayo muna. E pag front, oh, o kami na una. Sunod kayo. Hindi po ba? O, oh, simulan nyo na. Si J. Tariela, matapang yan. Sasama yan sa inyo. Baka siya pa ang mag-dive dun, puputulin niya. O, oh, di ba? Yun lang yung sa akin. Di ba? E eh, si Lomen, walang statement eh. What can you say about this, Mr. Lomen Padilla? Are you still waiting for the chat GPT to create a statement for you? <laughs> Di ba? Yung chat GPT AI O oh, sabi mo lang uh, Create a statement for West Philippine Sea Gagawa na siya ng statement In a perfect English sentence <laughs> With the proper uh, With the proper punctuations And spelling <laughs> Di ba? Oh, Ito po Meron pa po dyan. Yung Uh, sabi ni Risa Hon Eh ito, sasabihin natin na sinasabi ito even though na ayaw niyo sa kanya, pero she is standing firm na kailangang managot ang China. O oh, sinong bakit hindi mo siya kakatigan? Nasa panig natin siya. Even though pagdating sa ibang areas ng politics, hindi tayo magkakasangga. Doon tayo mag magkakabanggaan. Pero dito, when we are asserting our sovereign rights and sovereign sovereignty sa West Pil <coughs> Philippine Sea, <coughs> eh sasamahan, niya, sasamahan natin sila. No? Tulad nga po nung sinasabi ko, kung pupunta sila dyan mismo sa Baho de Masinloc o sa Scarborough Shoal, para tanggalin, putulin yung floating barrier na yan, eh susuportahan natin sila. Oh, ito po sabi ni Risa Honteberos. Oh. China's cruelty Notes, no bounds. No? Parang ito, yung China, yung parang alam nyo na, yung nagmamatigas nung panahon nung World War II. Di ba? Yung the colonies. Alam nyo na yun, yung mamang maliit na may bigoting ganon hindi ko na po babanggitin. Sila yan. Antagonistic. No? The, kung sabi nyo, protagonist ba tawag doon? <laughs> hindi ko po alam. Basta sila yung mga nananakop, installing pier and, you know, kung ano po ang ginawa nila noong nakaraang ikalawang digmaan. Yan nga Sabi niya, oh, China's cruelty knows no bounds. Napakawalang hiya na agresibo nilang hinaharangan ating mangingisda sa sarili nating karagatan. Hindi tayo papayag na patayin sa gutom ng China ang ating mga mamamayan. I trust that the Philippine Coast Guard can escort our fisherfolk and ensure that they pass through the floating barriers. Muli din akong nananawagan sa kasalukuyang administrasyon na surihin na ang national policy natin pagdating sa China. Baka yan na po ang ginagawa ng Pangulong Bongbong Marcos. diba sabi nga ni kasama mong number one senator, Lomin Padilla? He is a true statement. statement. sabi niya kay Pangulong Bongbong. O disclaimer lang ha. Pasensya na po kung nasasaktan kayo sa sinasabi natin kay Robin Padilla at binibigyan pa natin ng alias. Hindi po natin siya kinakabit kanino man. Hindi ko siya kinakabit kay Pangulong Duterte. Siya ay siya lang. Si Robin at si Robin lang dahil walang kinalaman ang ibang tao dun sa ginawa niya sa last Senate hearing. Kaya kung ano kayo, nasasaktan kayo, is eh, lang naman yan. Di ba? Yung panoorin ng video. Diba? down, whatever. No? Ang mahalaga dito, mapaabot natin sa ibang mambabatas na mambabatas kayo ng Pilipinas. Ibinoto kayo ng mamamayang Pilipino dyan to serve the Philippine and the Filipino people. Hindi po para pagsilbihan ang advokasya ng mga mang-aagaw, ng mga manlulupig. Nasaan ang mga kataga sa lupang hinirang? Nasaan ang mga kataga sa panatang makabayan? Meron pa nga video dyan na nagsusurface mga kababayan. Matagal na to. Pero, makikita nyo how Mr. Senator Robin Padilla, your number one senator at napakatalino. Hindi ko alam kung gumagamit ng chat GPT. Gumagamit ka ba noon? <laughs> o yung speechwriter mo? Nagtatanong lang po. That he is depending China. Meron po dyan. Mahanap natin. Sana yung may-ari ng video na yun, huwag tayong i-copyright. No? Biruin nyo. Dinidepensahan niya pa. Sinisisi niya pa ang mga kapwa Pilipino. Which is talaga namang dapat sisihin. Eh kung bakit mo sisisihin? Hanapin mo at ipakulong mo. Dahil ikaw ay senator na, di ba mahilig kayong mag-senate hearing? Why not do it? Mabuti pa itong si Risa Hontiveros even though I hate her, I don't like her, pero itong stance niya dito, yung kanyang prinsipyo pagdating sa West Philippine Sea, no, even though this is just a propaganda para kung meron man siyang political ambitions to the next elections, sa kanya yon Pero ito nakikita mo, hindi eh, ko alam kung genuine or laro-laro lang sa kanya. Pero kung iisipin ninyo, payag ba siya together with Subiri, together with Villanueva, together with Bato, those people around that Gilas gang versus China. Ha? Huh? Napicturean pa kayo, nagpa-picture pa kayo, nagpa-selfie pa kayo. Kay Senator Bongo, nandoon si Senator Bongo, si Pia Cayetano nandoon. Si Tulintino. Pumunta kayo ngayon sa magpasama kayo sa PCG. Pumunta kayo sa Baho de Masunlok, diyan sa Sambales. And tell them to cut this kaya nyo ba yun? Para naman at least kami, ng mga kababayan ninyo, we will rally behind you. Kasi at least makikita namin na itong mga nanditong lawmakers are willing to fight for us. Di po ba? O ngayon, hahanapin po ng mga dilaw kung nasaan ang Pangulo. Di po ba? Maraming trabaho ang Pangulo. Ngayon, kung meron siyang dapat gawin dyan, dapat yung mga kasamahan niya sa gobyerno. Di po ba? Delegate the task. Ayan po yan. O ngayon, Mr. Robin Padilla. Arya na. Di ba? Arya. Mr. Mike Subiri, senator. Senate President. Arya. Senator Bato de la Rosa. Arya. Senator Joel Villanueva. Arya. Senator Pia Cayetano. Arya. Senator Bongo Arya. Yung lahat po sila na nandun sa Gilas Game that they're wearing this West Philippine Sea shirt. This is the time. Pakita nyo sa amin na talagang nasa harapan nyo kami. That you're willing to lead us to go there. This is ours. Di po ba? Lalo na si Mr. Robin Padilla, a.k.a. Lomin nung time na niwagaygo, may may video diyan sa FB niya nung time na niwinagayway niya yung bandila ng Pilipinas nag-stay pa siya doon Can you do that now? Can you do that again? Di po ba? Pakita mo sa amin. Bidyuhan mo, mahilig naman kayo magpa-video, mahilig kayong magpa-picture eh, di ba? What? For your only political ambition lang ba 'yon? Propaganda? Na niloloko nyo lang kami? Isa kayo sa mga leader. Ibinoto kayo. Sige, right now. Sabi mo, ikaw, toki okay, sa wala ka naman sa Pilipinas. Eh, kung nandyan nga ako eh. Pupunta ako dun eh. Itagasambalis ako eh. Tipo ba? Shout out po sa lahat ng kababayan kong tagasambalis dyan. Unawagan tayo. tong mga lawmakers natin kay Pangulong Bongbong. No kaya si Pangulong Bongbong? Sabi mo, PBBM, baka gusto mo din, pumunta doon. <laughs> Punta ka doon sa Baho di Masunlok and tell the Coast Guard. Carit. Carit. Ating yan. If you want to really assert our sovereignty and sovereign sovereign rights on that EEZ, sa baho Dissim Masunlok, sa Scarborough Show, go. Just as a true leader. Magagawa kaya nila yan? Kinakailangan kayo ng mga kababayan natin ngayon. They're looking for a leader that will Go in front of them, not behind them. Show them that you can do it. Somebody. Maski na isa sa inyo. Ikaw, Mig Subiri, pinalagan mo. Ikaw, Risa Hontiveros, pinalagan mo. Si Bato, sabi niya, maraming magsasabi na sila ay pro-China. Pero sabi niya, kaming dalawa ni Robin, pag tinawagan kaming mag-ano ng armas, pupunta kami. O oh, hindi na armas kailangan. Hindi mo na kailangan ng armas, senator Bato. What? we need right now is a leader that will go in front of us sa baho di masinlok Karit. Tanggalin ninyo, ipakita ninyo. O baka hanggang salita lang. Para lang sabing may sinabi ako pampaganda sa pandinig, sa paningin, sa pagbasa namin. Tapos pagdating ng eleksyon, gamit na gamit. O ang inaasahan nyo, ang magkakatnyan, yung mga fisherman. Ano laban nila doon sa water cannon ng Coast Guard ng, ng Chino. Di po ba? Kung si Robin pupunta dyan ngayon, punta siya ngayon dyan, ay, eh, kukunten natin. Papalakpakan natin siya. Di po ba? Natotoo, matapang siya at makabayan siya. Pero yung sinasabi niyang makabayan, baka naman, nagtatanong lang, baka ibang makabayan yon, Baka nandun sila Manuel. Si Castro, si Brosas, o oh, yung si Sarate, si ba si ano yung si Reyes. <laughs> Iba pala ang meaning ng makabayan. <laughs> Putik. Di po ba? Oh, pasensya naman. Kasi ang pinapakita nila, no, napanood ko, puro yung video dun sa barrier. Wala yung sinabi nitong si Hentuberos, wala yung sinabi ni Senate President at wala pa rin statement ng Pangulo dyan. Siguro magbibigay siya ng statement dyan. Pero ang kinakailangan since nagbigay kayo ng statement, why? Do it in action. ba diba sabi nga natin, action speaks louder than words. Why not do it right now? Pakita nyo. Lalo na si Mr. Robin Padilla na talagang napakatapang makabayan. O nasaan ka na? Di ba, hindi, senator na ako eh. Kailangan ako ng bayan. Uwe! Marami nga nananawagan. Mag-resign ka na eh. <laughs> Di ba? Maraming nananawagan sa kanya. Lalo na sa mga comments sa videos ko about him. Ako, Diyos mayo. sising sila sa pagboto sa sa'yo. Pero number one. Kaya nga dahil sa kanila, dahil nag-number one ka. No? O oh, ito, mga kababayan, no? Oh, yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ano ang dahilan ng China bakit nila inaangkin yan? Sabi nila, we are violating the international law and domestic law nila. Eto po, sa Facebook page ng Philstar, Philippine Star. Eto lang, ha, ang sabi ng Coast Guard ng China. This is China, China Coast Guard Vessel 3105. Hongyan Island had been China's inherit territory since ancient times. Huh? Ayun po yung claim nila. Nasaan yung international law kanina? Yung pala ang sinasabi, inherit territory since ancient times. Puta, nandun pala tayo sa ancient times. No? Ibig sabihin since ancient times nung no, siguro when the world was created na inherit na nila yan binigay, da, binigay yata ng Diyos sa kanila kung sino man yung Diyos nila sa kanilang mga ninuno no? inherit territory minana naming teritoryo kanino <laughs> pakita ang dokumento na talaga may signature nung nang create ng dagat na yan ha? Tin lang, inang gusto kong ipunto sa inyo na sinasabi nila kanila ang South China Sea probably because of the name China? Ha? Huh? Eh, paano pala yung Indian Ocean? <laughs> Sinong pwedeng mag-claim yan? <laughs> Kung ganyan na lang pala pangalan-pangalan ng dagat o karagatan o whatever ilog, eh kanila. Di ba? We inherit the territory through Asian times. F you. <laughs> Translate nyo na lang po sa Chekwang language yan. Anak ng show po? Una, ginamitan tayo ng international law. We're violating daw and domestic law. Tapos, babanatan tayo nito. Ano yun? Conflicting story? Conflicting statement? We're not that stupid like you. <laughs> Probably, we are more coherent in English language than you guys. Because since first grade, no? Nung panahon namin, since first grade, may English na sa school. Eh sila. Di ba? Inherit territory since ancient times. Chat GPT. AI. <laughs> Pasensya naman. Puta. O, di ba? Sabi nga nila, paano po yung Indian Ocean? Sir, e eh dapat pag-aari din ba yan ng India o yung mga Indians? Sino? O di ba ang laki ng Indian Ocean? Kasama siya sa port largest ocean. You have the Pacific, you have the Atlantic, you have the Antarctic. Tama po ba? And Indian Ocean. Ang laki niyan. Oh, sino nagkiklaim? <laughs> Tapos nakapangalan lang yung South China si sa nila. Kanila na daw kasi they inherit the territory since ancient times. Eh paano pa kami? Hindi kami nag-exist nung ancient times. <laughs> nung sinasabi n'yong nasa dinosaur age pa tayo na ang mga isla ay dikit-dikit pa. <laughs> Kailan yung ancient times nyo? Ha? Pre-pre-dinosaur <laughs> or after the the ice age yung nagkawatak-watak na? 'Di ba? Gano'ng mga ano eh kwento ng mga scientists eh. Not on the biblical times, iba ang biblical times. Di ba? Hindi sinabi doon na nagkawatak eh. Pero on a, on, a, on the sci in the science, the science. ang <laughs> humaba na vlog natin. On the science, <laughs> sabi ng iba yung mga islang. On the science perspective, <laughs> o oh, hindi science, science perspective, we have this theory of evolution. The dinosaur age yung evolution of man. How the islands had been impacted by this pagkamatay ng mga dinosaurs because of nalaglag daw yung mga bato-bato sa langit. Ang tamaan ay huwag magalit. O di walang nagalit. Nagalit. Magagalit bang dinosaur? Walang <laughs> Ay, ewan ko mga kababayan. No? Eto na, dagok na naman to. Antay na lang po natin ang statement ng ating butihing PBBM. No? Pero ako, hinihikayat ko si Subiri, Contiveros, Bato, Tulintino, Go, Cayetano, si Pia. guna kayo doon, pakita nyo. Right now. Gamit, gamitin nyo yung jet ski ni dating Pangulong Duterte. <laughs> o isabit nyo na rin si Mr. Lomin, Padilla. Baka sum gustong sumama. Mag <laughs> gusto sumama, ayaw mag-isa. gusto niya ng companion. <laughs> na hindi Americano. <laughs> o kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.